Shout out to Paring Jomar TV, more power, and stay cute. Shout out to Paring Jomar TV, more power, and stay cute. Jopay, wala pa pala. Kumusta na siya? Palagi kang masaya. Huwag ka lang mawala. Basta kita, di mo alam, napangarap kong ikaw ay aking piniligo. Huwag ka lang titingin sa akin at baka matunaw ang puso kong sabihin. Sa iyong ngiti, sino may gusto? Ko'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y para lang sa'yo. Jose Romeo! Sino man
iyong pinasuan. Di ko maliwanagan. Ako'y nalalapuan. Nandiyan sa katawan. Di kaya iwasan. Habang kumanayan. Nalusap pa yan. Nais bang mabang? Tuloy na lang imanin. Nais bang tigilan? Ay hanap hanapin. Saan ito ba tutungo? Ay walang ganito. Yeah, motherfucker, yeah! Sayang silang mga mata, aking ipapakita. Wala ang kabubuan, walang pangarap iba. Umawa ka lang sa aking kamay, nang matuklasan ng ganda ito. Oh yeah! Di ka na nagpapakaya. Gabay mo ko sa iyong paligid. Huwag ka nung yung tatanong! Galos ko sa tao, hindi ka maikot. Malamang sa akin ang nakakot. Hapas ng mga alon, kasiyahan sa tayo. Mga batang naglalang kulang pag-abot. Simoy ng langit, naglalit ng dawit. Paligid na iyong tatangin. Pagkat walang sawagin ang alugay. Sa paraiso, inalalagyan ang sabi. Madarama sa'yo upang mahubog ng gusto ang kabutihan sa kapwa-tao. Nasa mura mong isipan, dapat nang malaman na may Diyos tayo na pasalamat. Umawa ka lamang sa aking kamay. Ang matulasan ng ganda itong buhay. Ingatan kasi gabay mo ko sa iyong paligid. Oh, Gawin ko sa tao, hindi ka maikot. Manawin sa amin na kahapon, ang bastang paraalon, kasiyahan sa tayo. Mga batang naglalaro ng mag-abot. Simoy ng langit, sigsaring sa nawin. Paligid na iyong tatangin. Pagkat walang sawagin ang alugay. Sa paraiso, inalalagyan natin. Ilakas pa natin yan, nakatigil ka na ba ng lugar? Sayaw na! Sino ba ba? Boss Rubio!
malungkot ba? Naibala ka na ba sa kanya? Nasa bola ka na ba ng bato? Nakakita ka na ba ng bagay na muling nabuhay? Ano ba ng hangin? Malakas ang dating. Natakay ka na ba ng hangin na malakas ang dating? Napuluan ka na ba ni Pacquiao? Nabilaan ka na ba na sa mukong? Natakay ka na ba ng hangin? Malakasan! Dating! Pangasinan! Napulabog ka na ba ng kulig? Tinamaan ka na ba ng kidlat? Nakakakil ka na ba ng lubat? Humahagupit. Humahagupit. Ay! Yeah! Parang bakit? Ay! Ayos ba? Ayos ba? Pasalubyo! Pangasinan! Wala tayo, wala na. Nakatambay. Sa may kanto. Yaman ko. Nakangiti. Nakatawa. Napapalula sa Mapalit ang kalaliman ang champion. Wala pa tayong maingay na sigawan niya! Mga tunay, umiinom ng Hinebra! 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 Bukas ba yan? Pasa natin matatapos! Eto na! Noong bata ka pa, sigal na ang ginagaya. Minsan na may nagbibisita, maging sa laruan, manika ang napagripahan. Ayaw ng baril-barilan, hindi ka nila sinasabi. Di ka raw tunay na lalaki. At gusto ng tatay mo na ika'y magsundalo. Pero babae ang puso mo, kahit lunurin ka, wala rin na pala sila. Sabi mo ika'y sirena, huwag kang mag-alala. At matatanggap ka rin nila. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan ng tao, ituloy mo lang.
likod. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag mo ipipilit ang sasabihin ng iba. Pasalubong! Lang ang may problema. Iba! Walang pumapansin sa natatangin iyong galit. Mas madalas ka pang lahimik. Ipinapakita nyo na may silbi ka sa mundo. Ngunit walang respeto. Lagi na lang isipin sila na lang unay. At kahit ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapangan ng tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag ipipilit ang sasabihin ng iba. Lang ang may problema. Pasalubong! Huwag kang magtatangala. Matatanggap. At kahit ano pa ang gusto mo, basta wala ka pang tinatapangan ng tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag mong itinigil ang sasabihin ng iba. Sila ay problema. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapangan ng tao. Ang mahalaga, huwag mong itindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Yang maliit, malaki. Silang ibutol nasa langit. Alright, palakpakan dyan sa lahat ng mga tunay! Ganado pa ba tayong lahat? Sino dito mga pinapaasa lang? Taas ang kamay. Di ba lahat tayo? Lahat cellphone taas ba? Ano natin. kasi yan? Yan. Dagdagan pa yan. Hindi tinatago yung cellphone. Yan, ipakita natin kung gano'n tayo kasulido sa Hinebra. Okay! Right! 1, 2, 3, 4! Ganaan ang hangin. Palayo sa akin. Wala nang isipin. Kahibangan ko'y natapos din. Sana'y na akong magulo ang mundo. Sana'y na akong malayo sa'yo. Wala na kahit pa kung alaalang nakakapit. Aalisin ko na rin ang larawan mo na kasabi. At tinangay na ang puso. Nagilaho na at may tulad. Alam ko na maitama ang mali. Alam ko na ang sobra'y may sulit. Dahil lang isang katulad ko'y liwanag na marigin. At ako ang gamutan mo na sa iyo'y napala.
pagtitiwala. Kala ko'y lagi, akala ko'y lang. Bakit ang ingay, bakit ang huli man daw ang pagsisisi. May umaga naman pagtapos ng gabi. Hindi rin papalayo sa akin. Yeah, palaparan natin. Thank you! Okay pa ba yan? Eh, mas okay pang lagi ganito. Hindi ko malaman sa'yo. Bakit lagi mo na lang tanda ko paano pasulyap lang sa bungal at saka sisilos mo nga'y subalit nasaan ka na? Ay, taas ang kamay, wag kayo, wag! Bakit ba? Yeah! Bakit ba? Sinusunod naman kita kahit ano hindi na kaya. Wala pa rin kwenta sino man na. Kahit buhay ibibigay, ito'y pangako ko sinta. Aslan! Are you ready? Ito'y pangako ko sinta. Aslan! Ito'y pangako ko sinta. Ready na ba kayo tumalon? Sabay-sabay, okay ba? Sabay-sabay tayo! Ito'y pangako ko sinta. Ito na! Dalawang, tatlo, dahil na bakit minamahal kita o hiling ko? Kahit anong sayaw ay laging susundin. Kahit ito'y susungitin, wag ako mabibitin.
bulas ka. Di malilimutan ang rasahan na merong tulungan. Lalo na rin ang unang niligawan. Unang kapiguan. Andiyan na si Seryoso.